So today I am going to color my hair using this Ashley with a shade of light blonde. So dalawa to mga mamshie, and yung isa is pinangkulay ko sa King Bossing. Then yung isa is gagamitin ko for myself. So ito mga mamshie, ayan. Nagamit ko na yung isa, then may natira pang konti kasi nga sobrang ikli lang ng hair ng aking boyfriend ng mga mamshie. So, ito is ihahalo ko lang ito dun sa nauna na no, mga mamshie. So, as you can see, sobrang black na ng aking routines dyan mga mamshie. Ayan o, diba? And sobrang boring na ng hair ko. Kaya naman, magre-retouch tayo using this Ashley na hair color. So, I've got this for the price of 199 pesos. Then, you have 2 bucks at the SM Store City San Lazaro Beauty section. So, imimix na muna natin siya, mga mamshie. Then, wala nang kineme. Ilalagay ko lang siya sa aking mga routine. So, medyo konti lang kasi itong isang box, mga mamshie. And don't judge, no? Kung magkulang man to or hindi. Basta ang ipa-prioritize ko lang is yung aking routines. I forgot to mention, mga mamshie, sa loob ng box, we have the oxidant or oxidizing lotion, mga mamshie, and you have the hair colorant. So, pagsasamahin ko lang siya, mga mamshie, and magkukulay na tayo agad. And mix na natin siya, mga mamshie. In fairness, hindi naman ganun ka-strong yung amoy niya. Pero kung sensitive kayo sa mga may amoy na hair color, no, mga mamshie, siguro, medyo lang naman na hindi niya siya magugustuhan. Pero for me, dahil nga addict na ako sa hair color, mga mamshie, hindi naman siya ganun ka-strong. Unlike yung mga any other brand na nagamit ko na. Ito, tolerable naman. So, continuation lang to, mga mamshie, dun sa aking vlog na kinulayan ko din yung aking bossing. So, ayan, mix ko lang ng very well. Then, iipit ko lang yung aking hair para mas madali tayo. So, let's do this, mamshie! Ayan, kung medyo mahaba yung hair nyo, then magdi-DIY kayo, much better, mga mamshie, na may mag-a-apply sa inyo ng hair color. Pero dahil sanay naman ako mahirapan, ayan, DIY lang tayo. Gusto ko talaga magpakulay ng buhok, mga mamshie. Magpa-bleach, gano'n. Yung hair transformation ng bonggang-bongga. Pero dahil wala tayong budget, ayan, DIY lang, sapat na. Ayan, kamayin ko na lang siya dito. Manipis lang yung gloves. Unlike dun sa ginamit ko sa aking boyfriend. Panoorin nyo, lalagay ko yung link dyan sa ating description box. Hindi naman ito kumakagat. Wait lang, mga mamshie. Tatali ko siya. Ginagawa mo! Give me, baby, one more time.
Boss, tulungan mo ako. Ito kasi oh. Lagyan mo nga. Ayan. Yung ito, yung dulo. Brush ng gamit? Wala pang gloves? Ayan. Ayun oh. Ayun boss, to. Okay. Sarang ito eh. Dalawa yan. Hindi ko na siya kaya yan. Ayun, nakikita mo naman yung hindi pa basa dito. Ando. Yung dulo. Yung mga hindi pa basa. Brushin mo. Hindi, yung malalagay lang natin. Yan ang tinatawag na may makula. Mag-hi ka naman. Hi. Yan. Busa, baka hindi nyo nalagyan lahat ha. Meron na. That's it. Sure ka? Bali dito? Kasi ibabaw mahalaga eh. Uy, ang dami pa oh. Pero okay na. Okay na yung dulo. Oh. Sure ka? Oh, Oh, sige. Okay na. Thank you. ang ganda nito? Wait lang! Ano pa yan? Many minutes later. So, ayan mga mamshie, we're done. Lilive ko lang siya for 30 to 45 minutes and I'll get back. 12 o'clock midnight. So, this is how it looks like na mga mamshie. As you can see, medyo nag-highlights yung hair ko dyan. And, ayan, na-blower ko na siya, nabonggang-bongga mga mamshie. At dahil nga, konti lang yung in-apply ko, one box lang siya, di ba mga mamshie? Ayan, parang highlights lang. Pero pag sa araw siguro, iba na yung color niya, iba na yung magiging dating ng color niya. So, tomorrow mga mamshie, sakto, alis ako, no? I-film ko siya, kahit papano, para makita nyo yung result niya kapag nasa labas. So, ayun, no, di ba? Ang lambot niya sa hair, in fairness. Ginagawa mo? And don't judge mga momshie, ha. Di na muna ako nagtanggal ng makeup. Galing pa ako ng work, ayan. The next day. So that will be all for today mga mamshie. Kung nagustuhan niyo pa itong video na ito, please do subscribe to my YouTube channel and hit the bell button para mas updated pa kayo sa mga bago kong i-upload na mga videos. Thank you for watching! Bye!